Rabbitry training para sa mga PDL. Inilunsad po ng BJMP Urdaneta City District Jail. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinagawa ng Bureau of Jail Management and Penology Urdaneta District Jail Male Dormitory katuwang ang Agricultural Training Institute ang 2 araw na rabbitry training bilang bahagi ng rehabilitasyon ng persons deprived of liberty noong Mayo 26 hanggang 27. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ng naturang pasilidad na ito ay bahagi ng welfare and development programs para sa mga PDL na isinusulong ang edukasyon at technical skills training at livelihood opportunities sa kanilang rehabilitasyon. Makakapagbigay po ito ng bagong pag-asa at kabuhayan yung rabbit racing training natin dahil maaari rin itong maging mapagkukuhanan ng kita, pagkain at self-sufficiency ng mga participants po natin. So makakatulong din ito sa kanilang paghahanda para sa mas produktibong pamumuhay pagbalik sa komunidad. Sa ilalim ng Hop to Hope program ng BJMP, tinuruan ng mga kalahok ng kalaman sa rabbit production. Kabilang dito ang pag-aalaga, pagpaparami, pagpapakain at tamang pangangalaga sa mga kuneho bilang posibleng pagkakakitaan at kabuhayan sa hinaharap. Bukod dito, patuloy din umano ang pakikipag-ugnayan ng pasilidad sa iba't ibang ahensya kagaya ng ATI para madagdagan ng skills enhancement training sa mga PDL sa Urdaneta City. Sa mamumula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.